Hi guys, my name is Nick and this is Nick Creation Channel. So yun na nga, no, nagkaroon tayo ng chance na makapag-vlog ulit ng Dragonary. Sorry dun sa mga nanonood sa akin sa Dragonary. Alam ko dito mas maraming mga nagpa-follow. So ngayon, ayun, balikan natin yung mga topics natin. Ang dami ko sanang mga gustong gawin for Dragonary. Yun nga lang, nagkasakit kami talaga. So yun, sa katunayan nga, prior doon sa nung nahinto ako, nag-prepare din ako sana ng white paper, pero baka sobrang huli na kung i-discuss pa natin to. Pero siguro yung iba dito pwede nating daanan for this video, and marami tayong catch up na gagawin. So ayun, so pakita ko lang dito. Ayun, kaka-download ko lang ulit dito sa PC ng bago na installer. So same process, go to the website and then ayun, pinakita na nila kung saan sila available sa Play Store, so sa Windows PC natin, sa Mac OS, tsaka sa kung gusto niyo na na wag dumaan ng Play Store, APK download na lang, and in the future iOS. Gusto ko lang i-share na yung account ko ngayon is Epic na. So kung siguro yung iba sa inyo akala hindi na tayo nagtuloy, pero nagtuloy pa rin tayo, and i-share ko na lang kung ano yung nangyari sa process. Okay, so yun guys, plano ko talaga na, kung matatandaan nyo, meron akong 4 na rare, tapos plano ko na talaga mag-breed pa ng rare. And sa katunayan, nakikita ko rin naman yung mga community, and nakita ko tong formula na to, parang to maximize din yung stats ng rare mo. Ito yung pwede mong gawin, meaning lang yan, may dalawa kang common, so gagawin mo lang, i-breed mo yon, tapos makakuha ka ng mga offsprings, tapos ito na yung mga corresponding na mga cost, and then yung lalabas dyan, sila naman yung i-breed mo, and continuously yun yung suggested na process, hanggang sa makuha mo na nga tong yung U7 tsaka yung uncommon na na dragon, tsaka yung common na dragon. So iaano mo lang siya, i-breed mo lang siya, and itotodo mo na rin yung CYT allocation for the breeding cost para makuha mo na yung 5 rare dragon mo. Pero yun nga, nagbago ako ng plano kasi kahapon nakita ko na nasa around 6 pesos lang yung CYT, and para makuha ko kasi to, gagastos ako ng mga 10,000 pesos for that value. And kung dati pa, nung hindi pa bumababa ng 6 pesos yan, mas mataas pa, diba? So never ko talaga naisip na mag-epic ako. Okay na ako nun sa rare. Plano ko magparami ng rare kasi may scholarship naman na nakikita dun sa Coinary Hub, or maganda lang na 5 yung marami kang mga rare kasi pwede mo rin siyang i-buy and sell dun sa marketplace. Pero ang daming unexpected, diba? So nagulat din tayo na yung mga rare galing dun sa packs dati na nabili, so sobrang mura talaga nila binibenta. And sa katunayan nga guys, kahapon meron akong tinitingnan na isang game, and plano ko rin na mag all in dun kasi nga may mga scholarships din doon na pwedeng gawin. Pero yun, hindi tayo nakapasok and sobrang unexpected. Ako, inaaral ko to, and kung ano man yung i-invest ko dito, as in this is something na okay ako and willing ako kasi meron din naman akong ibang mga naro-roll na pwede kong i-invest, and depende rin siya sa risk appetite natin sa mga investment. So medyo risk taker din talaga ako. And yun nga, yung ginawa ko noon, pumunta lang ako sa CoinGecko that time, and hindi ko talaga in-expect na bibili ako or what. Pero nakita ko na merong opportunity. So ngayon 6.45 na siya. Nung time na sumilip ako dito kahapon, parang well, I think dito yun. So around mga 6 pesos nga rin yun ng madaling araw kahapon. And naglalaro siya doon, yung price niya ayan dito. So nag-decide ako na itatry ko, and then sumilip ako doon sa Coinary Hub, and nakita ko yung marketplace. Wala talaga akong plano mag-epic kasi alam ko dati na Kung gusto mo ng tatlong epic, kailangan mo ng 120,000 kasi nasa 40,000 siya nun. Surprisingly, guys, kahapon, siguro dahil din mababa yung CYT, may mga nagbebenta na. Baka natatakot sila na baka sinasabi nila rug pull daw tong Dragonary. And sabi nga nila kapag puno ng fear din yung ano, yung mga nag-i-invest. Parang i-take advantage. So, nag-try na lang din ako. Well, actually, ang ganda nung... Share ko na lang din sa inyo. Ang ganda nung nangyari kasi, eto nakikita nyo ngayon, nasa 700 plus na yung price ng mga epic. Pero kahapon, nasa ano lang yan, 500 plus. Well, medyo gagastos din talaga, 559, which is, we multiply mo yan, around, ano, 25 to 7k. Pero kahapon kasi pag-usapan na natin yung Monza Infinite, 'di ba? Meron din ng mga some tokens and nagkaroon din ako ng chance na ibenta yung iba doon. Pero syempre, i-keep ko pa rin yung iba doon and yun, medyo nakakuha tayo ng konting budget doon, in-add natin dito. Ayun, target ko lang na makatatlong epic kasi kapag nakatatlo kang epic, okay na. So, ang decision na ginawa ko, bumili ko ng isa pang rare and sa halagang magkano to? 50 times 50, 25 pesos lang, di ba? Alam ko medyo mababa yung stats nito, pero ang target natin is i-combine natin yung 5 rare. And during that time, nakita ko rin na meron akong Epic Ember and galing yun dun sa ano rin eh, nung nagsisimula pa lang yung Dragonary, nagka-problem sila sa system. Nag-drop sila ng mga Ember. So, yun, nakakuha tayo ng Epic. So, yun na. Tinake advantage ko na yun. And dito sa fusing zone, ginawa na nga natin yung, ano, yung pag-fuse ng dragon. So, para magawa mo yun, ilalagay mo lang yung isang target mo na rare dragon na element sa gitna. Actually, naghahang yata siya. Ayan natin. So, baka wala akong option ngayon kasi nagawa ko na siya. And then, may lalabas dito na paglalagyan ng ember. So, nilagay ko nga dito yung epic. And, syempre, applicable siya sa lahat ng mga elements. Tapos, may lalabas din dito na 4 na cards. And then, once na lumabas yun, ilalagay mo lang yung 4 na rare mo doon and magko-combine na siya. Nagkaroon pa nga ako ng bug. Kasi after ko mag-fuse, naiwan pa yung isang rare. Akala ko swerte, pero may nababasa rin ako kasi na kapag nag-exploit ka doon sa game, nalalaman nila tapos binaban nila yon, nagiging inactive yung account. Kaya ginawa ko, inalis ko kagad yun doon sa barracks ko. And ayun, naglaro na lang ako ng talagang mga dragons na meron ako. And kinabukasan, hindi naman ano yung system nila, natanggal din nila yung ano na yon, yung rare dragon na yon. So ngayon, may nagchat-chat dun sa post ko sa FB group, ano daw yung stats reveal. So, ito yung mga stats niya. So, around 100, ano rin eh. Around 150, di ba? Kung titingnan nyo dito. It can be higher. So, yun yung kalalabasan ng 5. Well, hindi naman siya, kung rare yun, di ba? Nasa, ano ka na, nasa, ilan na ba? Nasa 90 to 100 plus. Pero yun, magiging 150 lang yung magagawa mo. Well, actually, before that, yung mga kinikita ko na CYT dun sa daily ng rare, naipon ko na rin siya, nagamit ko na siya sa ano, target ko nga na magkaroon ng uncommon para sila yung gagawan ko nga ng, ano, ng maraming rare. Parang dun na lang sana yung focus ko. Well, sa ngayon, isa pa lang yung nakuha ko. I think, asa na nga ba yun? Pinapataas ko pa yung level nun eh. So, mukhang ito yun. Ito, yung 0. Kanina na-hatch ko na. Tapos meron pa akong hina-hatch na isa. Kasi plano ko na talaga na gumawa nga nun. And yung rule lang kasi dito, guys, kung meron ka ng 3 epic, basta kung ano yung pinakamataas dito sa rare to mythical na may 3 ka, yun na yung magiging ano mo, magiging rarity ng account mo, kahit na mas mataas pa tong common and uncommon. Pero kung dito ko palang sa level na to nakafocus, na-experience ko na pag mas marami kang uncommon, yung rare account mo nagiging uncommon eh. So kailangan ko nga rin mag-disenchant nun kasi target natin rare account kasi meron tayo nun eh. Parang may apat ako dito tapos nagkalima ako, naging uncommon na. So kung ang case nyo common na uncommon tapos nagtataka kayo, lima yung common nyo tapos apat yung uncommon nyo tapos naging common yung account nyo, so kailangan nyo talagang mag sacrifice ng common para maging uncommon kayo. Yun yung mga magandang pag-usapan dito. Yun, nakita nyo rin na meron ng bagong token dito, magiging part din siya siguro kapag nagsimula na yung PvP, dyan mapupunta yung mga rewards din. Kasi maganda rin yung mga sinasabi nila na news eh. Makikita nyo naman dito yung mga plano nila. So kung nagbabasa kayo dito, target nila is more rewards pa dun sa rare, sa mga rare and epic accounts. And then at the same time, nagsimula na kahapon yung daily lucky strike nila. So namimigay sila ng 2,000 BUSD. So 200 rare account yung pwedeng manalo ng 5 BUSD, tapos 20 epic accounts naman for 50. So kung meron kang makuha na 5, that's 250. So makakuha ng 50, so may 2.5 ka. Not bad na rin yun, di ba? Kung pala rin tayo, especially kung titingnan nyo dito, ilan lang yung mga so far may accounts, kasi yung iba talagang sinukuha na nila yung game. And sa akin kasi, medyo basic pa yung gameplay and si Mrs. yung naglalaro and okay din naman siya dito. So yun, support lang. And based din sa computation ko, kung naglabas ako ng around, kasi yung iba, nabawi na rin natin yung una nating ininvest sa mga packs, tapos yung sa ginastos natin sa mga epic, I think in 1 to 2 or 3 months kung tuloy-tuloy na ganito, baka mababawi natin. If not, well, that's part of the the decisions na ginawa natin. And kung tumagal man ng 1 year yon, okay. Kasi guys, kung inaral ko naman yung white paper nila and nakita ko yung mga plans nila, and kung makikita nyo rin dito sa Telegram, active din sila sa pag-burn ng mga supply para hindi mangyari sa kanya yung katulad sa Axie na only na yung mga CYT na ginagamit. Tapos chinego na yung profile nila. Well, madali lang gumawa rin ng di ba, ng fake na mga accounts or profile. Pero in a way, I think they did good din sa pag-convince na they're really serious about the game. And ayun, kaya I have faith din sa sa game na to. And still it depends on your decisions, diba? And nakita ko rin kung paano sila nakapag-adjust dun sa mga issues na na-encounter nila. Mabilis naman yung response, and given na nasa IT din ako, na alam nila na how important yung mga cloud platforms and all. So well, medyo okay din talaga yung impression ko sa kanila. So kung babalikan natin tong breeding, sana pinaplano ko to eh, na pag-usapan natin tong white paper. Pero yun, makita nyo dito na kapag nag-combine ka ng common, yung mga ganitong ember na walang green sa gilid, so that's still for common kasi yung stats mo nakalalabasan common pa rin naman, so yun lang yung mag-freeze mo. And then yung pag-hatch ng eggs, magte-take din siya ng time, diba? Ayun din yung reason ko kung bakit dumiretso na ako sa marketplace. Kung common 3 hours, uncommon 12 hours. Yun, pinakita ko naman sa inyo na yung isang uncommon ko for hatching pa. Yung embers, napakahirap din gawin nun guys, it will take time. And kung hinihintay natin yung marketplace, hindi natin alam kung hanggang kailan yun lalabas. But nakita natin na marketplace is up, and then they're already talking about scholarships din. Tapos dito naman sa mga stats, so ito naman yung basic niya, 30 to 49 common, 50 to 89, that's uncommon, and then rare dragons 90 and above. And yung goal natin is i-maximize natin yung stats din dito para okay sa mga PvP na ano, like arena, di ba? So yung mga cost naman, usually kung meron kang dalawang dragon, kung ano yung pinaka mas maraming trials sa pag-egg, so yun yung max na ginagamit nila na cost eh. So eto naman yung ginawa ko, yung plano kong gawin, di ba? I-combine ko yung mga rare account ko. Kita nyo naman dito, apat lang yung rare natin. And ginawa nga natin, bumili tayo ng isa, and then meron na kasi tayong free na Epic non before, so nakakita ko ng opportunity. So kung sino yung nilagay mo dito sa gitna, yun yung dragon mo na mare-retain. Kaya kung makita nyo yung Epic ko, may isa akong ganyan. I think yun yung mga important lang na updates. Kung may mga questions kayo, feel free to share it. Kasi ito, nagkakaroon pala ako ng problem dito sa balance sa Dragonary. Lumalabas na meron ganyan, ang tagal niya mag-sync. So yun, kahapon nag-start na ako na makakuha ng 200 plus, even if mga 4 AM ano pa ako eh, rare pa ako eh. Tapos after a while, nga naging ano na ako, Epic before 8 AM. So nakuha ko pa rin yung 200 plus. Ito yung proof lang din guys na yung nga, ito yung mga pricing na nabili natin. So ngayon kung titingnan niyo yung marketplace ngayon, sobrang mahal na, diba? Yung minimum dito is 70 na. Sa akin 40 plus ko nakuha. Ganoon naman talaga eh, medyo volatile talaga yung ano natin, crypto eh, nagbabago talaga yung mga ano natin, mga pricing. And ayun, so pwede nyo i-filter dito kung ano yung hinahanap nyo guys. Imposible siguro ako makakuha ng legendary unless mag ROI na ako sa Epic, kasi sobrang mahal talaga nito. 6 times 50, magkano yun? Nasa 300,000, diba? Kung gusto mo magkatatlo, ano ka, at least 1 million yung magagamit mo dyan, lalo na kung bibili ka pa ng Epic tapos magpo-fusion ka pa. So yung iba naman may mga genes din, itong mga to, so mas mataas na genes. Sorry, pag may gene ka na kahit ano, so tumataas din yung pricing ng dragon mo. So swerte yung mga nadrapan yan. What else? So ito, disabled pa tong mga to. Tapos in the future, magkaka-island sila. Items, I think nasusuot yata to sa dragon. Meron na tayong nakukuhang ganyan sa ano natin, na items, pero hindi pa natin alam paano natin gagamitin. So meron nga akong Ember Rare dito, pero I think kung medyo meron tayong mga CYT, so tuloy ko pa rin yung sa rare para kung may scholarships nga, or kung pwede ko yung isell sa ano, sa marketplace. Okay, so medyo unstable pa kasi, hindi natin alam kung paano tayo makakabenta sa marketplace unless bumibili sa puro mga palugi din pa yung mga ano, mga gusto ng mga tao. Or even yung iba parang natatakot ng pasukin tong game na to, so we don't know where it will go. But at least kung nandito ko pa rin sa game na to, so nandito pa rin ako sa game na to, and yun, sama-sama pa rin tayo mag-share ng ideas. And kung meron kang mga questions or tips or recommendations, hindi ako expert dito, so yun lang, share nyo lang sa comment. Ngayon meron silang promotional na experience, but we know sa mga chat natin, sa groups, gusto talaga nila yung ano, multiple embers, diba? So ako gusto ko rin yun kasi baka that's something na ano rin, makakuha pa tayo ng maraming embers and we can sell them to the market, diba? So the others, ayun, hindi pa available dito yung marketplace, yung arena, tas the rest still the same. So yung isang video ko pala guys, huwag nyo nang pansinin na baguhin yung username. Kapag nakakakita tayo ng error sa login, make sure lang natin na updated yung installer natin. Okay, alam ko naman na passionate kayo dito, kaya okay lang kahit mahaba yung ano natin, yung video natin. So yun lang. So thank you guys. So I will release na lang yung mga maikling videos kung meron ako mga simpleng updates in the future. Thanks guys for watching, and see you on my next video. Bye!